Dodge G4 yan. Problema rin ni sir, naglinis lang daw siya ng sasakyan ngayon. Ayaw na start. Kaya pala ayaw mandar yung sasakyan ni sir is low-bat yung kanyang battery. Yan po, tetestingin po natin siya dyan. Nakita niyo po, nagbukas siya. Problema lang, ayaw mag-reload. Ayan sir, nag-blink siya. Ibig sabihin, low-bat yung battery ni sir. Ang sabi ni sir, may isang taong klase yung kanyang battery. Ba't daw na low-bat? Ang sagot ko naman, alin po sa dalawa sir? Sira na yung battery mo or may naiwan kang bukas sa loob or bukas na ilaw sa loob ng sasakyan. Kung makikita niyo po, sinage ko yan. Ayan, low-bat siya na. Ang charging niya is 10.36 lang po yung something. Ayan, 35. Makikita ko po yan. Low-bat yung kanyang battery kaya ayaw manda. Samantalang ang sabi ni sir, malakas daw ang battery dahil sinest niya. Pagkakatest pala niya ay jumping lang ng start ng wire. Lalakas talaga ang ground. Yan, shortad na lang natin. Dinamper na po natin yan. Kaya yan, napa-under na po natin yung sasakyan ni sir. Makikita nyo, mandar na po yan. Yan sir, yan. Pa-startin na po natin. Yun. Mandar na po yung sasakyan ni sir. Yan, suggestion ko sa kanya, obserbahan kung kinabukasan na i-under pa. Kasi baka mamaya may problema na is yung battery ni sir. Lakas naman yung charging niya, okay naman. 14.2. Okay, good siyan. Lakas ang charging ni sir. Kaya yan, okay na. Sala ni sir is starter daw ang problema, sabi niya. Starter daw. Siyempre ako, hindi ko naman masabi na starter kasi nga, hindi ko naman nakikita yung actual yung sasakyan kung ano ang problema. Kaya nung na-check ko, ay low-bat lang pala yung battery niya. Kaya ngayon, ayan, okay na po siya ngayon. Charging na. Bye.